ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa buhay, dumarating talaga tayo sa punto na kailangan nating magkaroon ng matatag na puso at matalas na isip upang pangatawanan ang gusto nating maging. Hindi man natin agad-agad makikita ang resulta ng mga pagsasakripisyo natin ay lagi pa rin may nangyayari at meron pa ring nagbabago. Ikaw, kabarangay, anong handa mong gawin para sa ikabubuti ng iyong sarili? Dear Papa Dudut, naranasan nyo na bang maging aberya o dahilan ng pagkaantala ng isang sitwasyon? Ako kasi oo, at masakit pala sa loob na maging dahilan noon. Akala ko noong una ay ayos lamang. Kumbaga sa isip ko, mga kaibigan ko naman sila. Kaya naiintindihan nila ako. Pero sa huli ay hindi rin nangyari yon, Papa Dudut. Ang una kong naramdaman ay galit at matinding pagtatampo. Lalo at kilala akong ma-pride at mataas ang tingin sa sarili. Pero bago ko ituloy ang kwento ko ay gusto ko munang bumati ng isang mapagpalang tanghali sa inyong lahat. Matagal na akong avid listener ng programa ninyong Barangay Love Stories. Lagi kong inaabangan ang mga uploaded stories ninyo online at isang araw ay nag-decide akong magpadala ng email sa inyong istasyon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Colette. Nagtatrabaho sa Pasig bilang finance staff at nasa 32 years old na ako. Kaka-birthday ko lamang nitong January 1 kasabay ng bagong taon. Sa kasalukuyan ay nasa journey ako ng healing at weight loss. Malaking factor kasi ang mga pinagdadaanan ko sa nakaraan. Kaya lumobo ang timbang ko at pumalo ng lagpas na sa 100 kilo sa edad ko pa lamang na 30 years old. Grabe, ang dami namang masarap dito. Lalaki ba yan? Sira! Bakit naman ako maghahanap ng lalaki may boyfriend na akong tao? Meron nga, pero sira ulo naman. Hayaan mo na. Ako nga hindi na masyadong ini-stress ang sarili ko sa kanya eh. Hindi ko lang mapigilan. Di mo kasi deserve na harap-harapang pagmukaing tanga, lalo nung pinaghintay ka niya dun sa date nyo. Nagkausap na naman kami. Sabi niya sinugod daw sa ospital mama niya. At sa taranta niya hindi nakapagsabi sa akin. Ay, ganun ba? Oo, kaya wag ka namang gigil dun sa tao. Kumusta na raw ba mama niya? Okay naman, nakalabas na sa ospital. Inatake lang ng high blood kakakain ng maalat at matabang pagkain. Nag-birthday kasi yung ate niyang umuwi from US kaya naghanda sila ng bongga. Sayang nga hindi ako naimbitahan kasi may seminar kami nun sa office. Nakita ko pa naman sa pictures na in-upload nila sa Facebook yung mga handa nila. Ay! May lechong baboy, crispy pata, inihaw na manok at liempo at iba't ibang klase ng ulam. May masarsa, may masabaw, merong din pansit, spaghetti carbonara. Tapos yung mga paborito kong dessert na mango float at coffee jelly. Hala siya? O bakit? Nakakatakam naman talaga yung mga yun Bigla tuloy ako nagutom. Nando na tayo. Pero papaalala ko lang sa'yo, nakakakain lang natin ng lunch. Ay talaga? Oo, duh. 1 oras pa nga lang nakakalipas. Dami ko rin nakain ha. Sarap kasi ng bulalo na niluto mo Thank you. Pero hindi ako makapaniwalang 1 oras pa lang ang lumipas. Akala ko kasi 3 oras na. Grabe namang mga dragon mo na yan sa tiyan. Seryoso nga. Nagugutom na nga ulit ako, kaya eto. Naghahanap na ako ng ma-order online. Totoo? Oo, ito. Tingnan mo. Tingnan mo. Ano kayo masarap kainin?
Hala si auntie. Bakit ba? Nagugutom nga yung tao eh. Hindi naman kita pinagbabawalang kumain. Kung gusto mo, go ka lang. Pero ang akin lang maghinay-hinay ka. Hindi mo nga ako pinagbabawalan. Pero pinakikialaman mo naman ako. Kakawalang gana tuloy kumain. Wow ha? Ikaw? Mawawala ng gana sa pagkain? Pwede ba hindi mo ako maieme? Tigilan mo ako, Colette. Kilalang kilala mo na talaga ako. Aba syempre, para na tayong magkapatid. Kaya nga bilang nakakatanda mong ate, pinagsasabihan kitang ayus-ayusin mo yung pagkain mo. Lalo na yung mga kinakain mo. Pansinin ko kasi marami ka na namang instant noodles sa cabinet. Tapos puro processed food yung nasa freezer mo. Marami ka rin soft drinks at junk food. Nag-grocery ka ba? Oo, kahapon lang. Lumagpas nga ako sa budget ko kasi marami akong kinuhang hindi naman kasama sa listahan ko. Nakaka-tempt naman kasi. Pero okay lang naman. Wala rin naman pagkain na nasasayang sa akin. Kaya pala nagulat ako. Kasi pang 5 tao yung supply mo kahit mag-isa ka lang dito sa apartment mo. Baka nakakalimutan mo. Pumupunta ka rin dito at pinagluluto kita katulad na lang nung kinain mong bulalo kaninang tanghalian. Oo, pero di ka tulad mo. Para lang akong pusa kumain. Kape-kape lang sa umaga, wala pang asukal. Tapos half rice lang sa tanghali at dasal na lang sa gabi. Ang boring naman ang buhay mo. Hindi kaya boring yun, no? Ikaw lang nagsasabi niyan. Basta, for me, boring yon. Kung ako siguro nasa sitwasyon mo, baka nategi na ako. Ay, ang OA naman? Tegi talaga agad? Oo. Sa bilis ko magutom, hindi ko kaya magdasal na lang sa gabi. May lang naman yung dasal. Pero alam mo namang di na ako nagdi-dinner, di ba? Oo. Tamang water na lang ako. Kasi bakit pa ako kakain? Gabi na rin naman. Hindi na ako magugutom noon dahil tulog na ako. Buti ka pa hindi nagugutom. Ako kasi kahit tulog, mas nananaig yung kalam ng sikmura kahit kumain naman ako ng pagkarami-rami bago matulog. So, no choice. Babangon talaga ako para mag-midnight snack. Grabe naman yung kahit kumain ng pagkarami-rami. Buti hindi ka binabangungot. Hindi naman ako naniniwala dun. At saka, mas babangungutin lang ako pag hinayaan ko magutom ako. Ay, iba rin. Kaya mabuti pa, tulungan mo na lang ako mamili ng masarap na merienda. Pasa ko dyan. Ako nga lang, di ba? Ako lang ang kakain, wag ka na. Papadudot, bata pa lamang ay tabain ako. Ako yung tipo na mahanginan lamang tumataba na. Malakas din kasi akong kumain at aaminin ko ng pagkain ang naging takbuhan ko kapag stress ako sa personal kong buhay at sa trabaho. Katulad na nga lang noong nasa bingit ng alanganin ng relationship ko sa aking long-time boyfriend. Bukod sa pinsan kong si Percy ay wala akong masyadong ka-close sa mga kaopisina ko. Kaya wala rin akong mapagkwentuhan sa kanila. Para sa akin ay malaki ang tutulong ng pagkain upang gumaan ang nararamdaman ko. Nagsimula ang hilig ko sa pagkain at minsan ko pa ngang binansagan ang sarili ko na certified foodie. Pangarap kong matikman ang lahat ng pagkain sa mundo. Meron akong obsession sa pagkain na nagsimula noong bata ako kung saan ay pribilehiyo sa akin ang makakain ng masarap lalo na at mahirap lamang kami. Maaga pang namatay ang nanay ko at nung nagkaroon ulit ng kinakasama ang tatay, nuknukan naman ang kadamutan sa pagkain ng madrasta kong yon. Sa kanya ko naranasang magutuman kaya ang ginagawa ko ay nagtatago ako ng pagkain at palihim na kinakain yon. Sa pagpapatuloy ng hindi maayos na relasyon ko sa aking boyfriend, itinuong ko sa pagkain ng lahat ng sama ng loob at hinanakit ko sa mga pagkukulang niya sa akin. Kaya nga makalipas lamang ng halos 2 linggo, nadagdagan ng 5 kilo ang timbang ko. Pumalo na ako noon sa 115 kilogram. Grabe siya sa akin. Hindi ko akalain na pagsasalitaan niya ako na masasakit. Alam naman niya mataba ako Lalo niya pang pinamukha yun sa akin. Napakasira ulo talaga niyang ex mo. Mabuti naman natauhan ka na't hiniwalayan mo na.
Hindi naman ako yung nakipaghiwalay eh. Siya. Ay, wow ha! Oo, kasi tinapat niya na ako. Hindi na raw niya ako mahal. Hindi na raw niya nakikita ang sarili niya na pagkakasalan ako. Kaya yun, nakipag-iwalay na siya sa akin. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit kailangan ka pa niyang pagsalitaan ng masakit? Ano ulit yung sinabi niya? Na mataba ka? Oo, baboy daw ako. Tapos nalilitan pa siya sa baboy. Kinumpara pa niya ako sa balyena. Ala, tala. Hindi naman totoo yun eh. Anong hindi totoo? Ikita mo naman tong katabaan ko, di ba? Sabi niya para raw akong balyena na may paa at paggala-gala sa lupa. Ang kapal naman talaga ng mukha ng lalaking yan, no? Kung makapagsalita, akala mo kung sinong perpektong nilalang ng Diyos. Fit lang siya, ha? Matangkad na rin, sige. Pero mukha naman siyang dugong. Grabe ka naman dun sa tao. Anong grabe doon? Totoo naman. Lapad din ang nguso niya, tapos laki rin ang mata. Kung papangitan lang naman, may ibubuga talaga siya. Isama mo pa yung ugali niya, aba, may kalalagyan talaga siya sa impyerno. Doon, katabi ng trono ni Satanas. Pero ayun nga, hindi pa rin ako makapaniwala na ipagpapalit niya ako sa iba dahil lang sa pagiging mataba ako. Bakit nagulat ka pa? Alam mo namang sira ulo na talaga yung ex mo simula pa lang nung mahuli mo nagloko. Akala ko kasi magbabago pa siya nung humingi ng tawad sa akin eh. May pasabi-sabi pa na ako raw talaga yung mahal niya. At hindi niya kaya mabuhay na wala ako. Natukso lang daw siya, bla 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 bla. Lokohin niya, lelang niya. Hindi raw mabubuhay na wala ka. Oh, bakit hanggang ngayon buhay pa siya? Hayaan mo na. Kung ikaw kaya mong hayaan, pues ako hindi. Ayoko yata na sinasaktan pinsan ko, no? Dami mo na pinagdaanan eh. Tapos nung nakilala mo siya, naramdaman ko talaga na naging masaya ka. Kumbaga, for the first time in your life. Nangako rin sa akin yung ulupong na yon na hindi ka niya sasaktan at paiiyakin. Tapos ginawa niya rin sa'yo. Pag nakita ko talaga yung ex-boyfriend mo, makakatikim siya sa akin na mag-asawang sampal. May kabit pa. Thank you. Pero kung ako sa'yo, hindi ko nahahayaang madungisan niya yung mga kamay ko. Hindi niya deserve ng atensyon mo. Kaya siguro iniisip niya na okay lang sa kanya yung ginawa niya sa'yo kasi di mo kayang patulan. Hindi naman ganyan pagkakakilala ko sa'yo ha. Palaban ka eh. Oo, pero napagod na lang ako. Naghabol na ako sa kanya nung nakipaghiwalay siya sa akin. Nagmakaawa ako pero pinamukha niya lang sa akin kung gaano ako kapangit at kung walang kwentang tao dahil sa pagiging mataba ko. So, tama na yun. Once is enough, ika nga. Once is enough din, masampal ko lang siya. Kapal na pagmumukha. Alam mo, ibang klase na rin mga tao ngayon, no? Anong ibig mong sabihin? Yun bang sila na nga yung nagloko, sila pa yung may ganang mga insulto ng tao. Hindi na lang lumisa ng mapayapa, papunta sa kabilang buhay. Dami pa sinasabi. Mema naman. Anong mema? Mema sabi, ganon. Kainis eh. Sa bagay, totoo rin naman. Pero, totoo rin naman na mataba ako. Na-stress nga ako lalo kasi nadagdagan pa ng 5 kilo yung timbang ko. Yun lang, pero di naman totoo na wala ka ng kwenta dahil lang sa timbang mo. Sa bagay. Kaya nga mema lang yung ex mo. Ay, sipahin ko talaga yan eh. Ay nako, hindi ko talaga mapigilan magalit. Nakakairita. Tama na. Sige ka, baka sa sobrang galit mo dyan atakihin ka na lang bigla sa puso. Grabe ka naman sa atakihin sa puso. Kasi kita ko na yung mga ugat mo sa mata oh. Ako'y natatakot para sa'yo. OA ka rin talaga eh. Mabuti pa, o-order na lang ako ng makakain natin. Ha? Gutom ka na naman? Oo, nakakapagod palang umiyak tapos sa maling tao pa. Kaya ayun, ginutom ako. Dahil dyan, kakain ako. Papadudod, sobrang sakit maloko ng taong pinakamamahal mo. At masahol pa doon pinagpalit niya ako sa babaeng hindi hamak na mas payat at sexy sa akin. Laking insulto noon sa pagkatao ko gayong hindi naman ako payat at sexy noong nakilala niya. Pero aminado naman ako na hindi pa ako kasing bigat ng timbang ko ng mga panahong hiniwalayan niya ako.
Siguro napabayaan ko rin talaga ang aking sarili. Pero kung iisipin, nagsimula lang naman yun noong nanlamig at nagloko siya. Dahil sa nangyari, lalo kong itinuon sa pagkain ang sakit na nararamdaman ko ng mga panahong yon. Sinabi ko kay Percy na kaya ko ang sarili ko dahil nga kilala niya rin naman akong matapang. Totoo naman na matapang ako at palaban. Marami na akong masasakit na pangyayari sa buhay na nalagpasan ng mag-isa. At malaki ang utang na loob ko sa pagkain dahil napapagaan nito ang buhay ko kahit na napapabigat naman ito ang aking timbang. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako magmamakaawa sa ex-boyfriend ko na balikan niya ako. Sapat na yung isang beses, sobra na kung susundan ko pa ang pagpapakatanga ko. Napakaraming lalaki sa mundo at hindi lang naman siya ang huling lalaki na makikilala ko, at dahil nga punong-puno ako ng tiwala at kumpiyansa sa sarili na wala akong dapat baguhin sa pagkatao ko dahil ex ko naman ang nagloko. Hindi ko pinakinggan ang sinabi sa akin ni Percy na magdahan-dahan sa pagkain dahil baka lalong madagdagan ang timbang ko. Alam ko naman na concern lamang siya sa kapakanan ko at hindi yon sa pinagbabawalan niya akong kumain. Besides, pera ko naman ang ginagastos ko, pambili ng cravings ko. Pero ayos na ayos lang naman ako ng panahon na yon. Dahil nga break na kami ng dati kong karelasyon. Nagkaroon na ako ng maraming oras para pagtuunan ng pansin ang ibang aspeto ng buhay ko. Tulad na lamang ng paggala kasama ang aking mga college kabarkada. Oh, eto, pasalubong ko sa'yo. Wow, keychain! Thank you! Matadagdagan na naman ang koleksyon ko. Ref magnet nga sana kaya lang wala naman dun sa hinintuan namin. Tapos hindi na ako nakapamili ng design kasi hindi na ako bumaba sa sasakyan. Nagpabili na lang ako sa isa naming kaibigan. Hayaan mo, sa susunod, ref magnet na ang ibibigay ko sa'yo. Okay na yon. Thank you ulit. Welcome! So, ano pa? Anong ano pa? Pasalubong ko? May dala ko dung pagkain, kainin mo. Ayoko, busog pa ako. Tsaka di naman yun yung tinatanong ko eh. Ano nga uli yun? Nakalimutan ko na kasi. Di ba nagpapakwento ko sa'yo bago mo inabot sa akin tong pasalubong mong keychain? Ay oo, kaya lang, nasa na nga ba tayo sa pinag-uusapan natin? Ay nako, nasa 30 ka pa lang pero ulyanin ka na. Sabihin mo na lang kaya, kaysa inaano mo pa ako. Inaano ka dyan? Wala akong ginagawa sa'yo no? Ay, bahala ka na nga dyan. Eme lang, ikaw naman, di ka na mabiro? Kilala mo ko, hindi talaga ako mabibiro. Kaya sabihin mo na lang sa akin kung ano yung tinanong mo bago ko ibigay sa iyo yung keychain. Oo na, kamahalan. Pero ayun nga, tinatanong ko kung ano pang ginawa niyo ng mga barkada niyo dun sa resort. Sabi mo lang kasi maganda. Tapos nag-swimming kayo. Yun lang? Eh di ba beach resort yun? Tas alam ko maraming bar dun. Di kayo lumabas? Ha, oo. Tama ka naman na beach resort yon at maraming bar. Pero sila lang yung lumabas, hindi ako sumama. Ay bakit? Hindi naman ako umiinom eh. Ngek, di mo naman kailangan uminom ng hard drinks. Meron naman mga ladies drinks dun. Kung ayaw mo pa rin, sana nag-juice ka na lang for the sake of party-party. Pagod ako noon, kaya nagpaiwan na lang ako sa tinuluyan namin. At saan ka naman napagod? Saan pa ba? E di sa biyahe. Tsaka after ng dinner na yun, nakapag-swimming na kami nung hapon hanggang gabi nung nagkayayaan sila. Kaya nga dapat mas lalo mong sinulit yung stay nyo doon. Di ka ba nakikinig? Pagod na nga ako. Ayoko na maglakad. Feeling ko hindi ko na kayang humakbang that time. Ay, ang OA talaga? O hindi OA yun na. Sinasabi ko sa'yo pagod ako. Oo na. OA, kaya natulog ka na lang pag alis nila. Actually, pag alis nila, nagpunta ako sa malapit na restaurant para kumain.
Grabe, ang sarap pala ng pagkain nila doon. Medyo pricey nga lang pero sulit na sulit. 10 out of 10, babalikan! Wow! Wala nang energy para sumama sa mga kaibigan, pero may energy pumunta sa malapit na restaurant at kumain. Ano namang masama doon? Kumain lang naman ako. Naubos ko rin kaya yung order ko. Wala akong sinayang na pagkain, no? Hindi ka naman talaga marunong magsayang ng pagkain. Ay oo naman, marami kayang nagugutom ngayon at yung magutuman ang pinaka-iyokong pakiramdam sa mundo. Alam ko naman yon, kaya sige, move on na tayo. Hindi ako makakapag-move on sa sarap ng mga in-order kong pagkain. Parang ang naiwan pa sa dila ko until now, nalalasahan ko pa. Baka naman di ka lang nag-toothbrush ha? Napakabaliw mo talaga. Eme lang. Oh, ano pa? Anong ano pa? Kinabukasan, ano pang ginawa nyo? Wala naman. Swimming lang ulit pero sa beach na kami nun. Wow, nakakamiss din mag-beach. Sakto lang. Kasi nilamig na ako agad kaya umahon na ako. Tapos nag-sunbathing ako since tirik naman yung araw. Then may dumaan na naglalako ng ice cream na avocado flavor. Ayun, napabili tuloy ako. Wow, ibang klase. Nilamig, tapos nag-ice cream. Oo, alam mo namang paborito ko yung avocado, di ba? So, hindi ko matanggihan. Nakaapat na apa nga ako. Uy, buti hindi sumamatchan mo. Hindi naman. Bakit? Grabe naman yung 4. Tiba-tiba si Manong sa'yo for sure. Hayaan mo na. Basta ako nag-enjoy sa ice cream ko. Parang wala ka namang ibang ginawa doon kundi kumain. Actually, tama ka. Kumain lang ako ng kumain. Ang susarap kasi ng mga pagkain doon. Tsaka naisip ko, hindi naman kami lagi nandun Kaya dapat sulitin ko na. Papa Dudut, masaya talaga ako na makasama sa out of town at beach trip namin ng mga college friends ko. Matagal na rin kasi nila akong niyayaya kaya lang ay nasa circle namin yung guy na palaging pinagseselosa ng ex-boyfriend ko noon. Nakwento ko kasi sa kanya na naging crush ako noong kaibigan kong yon pero hindi ko naman ito tipo. Binasted ko pa nga noong nagtapat saktong graduation namin. At matagal na yon, bago pa kami nagkakilala ng ex ko. Pero patuloy pa rin niyang pinagseselosan yon hanggang sa pinag-awayan na namin ang pagsama ko sa mga gala ng barkada ko. Hindi nagtagal ay nagka-jowa rin naman ang kaibigan namin yon at nauna pa ngang kinasal sa amin. Pero patuloy pa rin siyang pinagseselosan ng boyfriend ko kaya ako na mismo ang umiwas sa mga yaya ng barkada ko. Nagtampo pa nga sila sa akin pero pinaliwanag ko naman ang panig ko, Papa Dudut. Sa huli nauunawaan naman nila at narespeto ang kahilingan ko. At dahil nga wala naman akong kaklose sa mga kaopisina ko ay hindi rin ako nakakagala o nakakalabas. Masasabi ko na malaking bagay sa healing journey ko ang mga travel namin. Pangarap ko rin kasing makarating sa iba't ibang panig ng Pilipinas, lalo na't kumikita na ako ng pera at wala pa naman akong sariling pamilya. Kaso aminado ako, nasa tuwing gumagala kami mabilis akong mapagod at hapuin. Kahit nga ilang minutong paglalakad hinihingal na ako. Kaya mas gusto ko na lamang na magstay sa hotel at kumain. Bagay na sa tingin ko ay unti-unting kinainisan sa akin ng mga barkada ko. Kaya nga kinuwento ko yon kay Percy at ang solusyon niya ay simulan ko na raw ang Oplan Balik Alindog program. Bilang unang hakbang ay nag-enroll ako sa gym kung saan ay matagal na siyang miyembro, Papa Dudut. Nakakainis ka naman, Colette. Bakit ka naman naiinis dyan? Tanong-tanong ka pa talaga? Sinayang mo lang naman membership fee dun sa gym. Hinahanap ka kaya ni coach sa akin. Sabihin mo na lang hindi na ako babalik. Ayoko na. Suko na ako. Suko ka na agad? Nakakailang session ka pa lang? Ano magagawa ko kung ayaw ko na talaga? Baka naman sa isip mo lang yan ha. Sigurado ako sa desisyon ko. Pinag-isipan ko yun nung muntik na akong lagnatin dahil sa sakit ng katawan after nung first session. Grabe kaya pakaramdam ko nun. Kulang na lang magpa-ospital ako Sobra naman yung magpa-ospital.
Sa pagkakatanda ko, nag-treadmill ka lang naman nung unang araw mo. Correction, isama mo na yung pag-akyat baba natin dun sa hagdan papunta sa gym. Kung bakit kasi hindi uso elevator dun? Nasa third floor din kaya yung inakyat baba natin. May elevator naman, pero under maintenance. Tsaka ayaw mo nun. Naka-warm up ka na nung umakyat ka sa hagdan. Magandang cardio rin yun para maramdaman mo namang may puso ka. May puso ako, no? Ramdam na ramdam ko sa tuwing kinikilig ko kung tikman yung bagong pagkain sa menu. Yan, dyan ka magaling sa pagkain. Ano namang masama doon? May batas ba na nagbabawal akong kumain? Walang batas at hindi masama. Bakit kasi ganyan ang tono mo? Para mo na rin sinabing wala akong karapatang kumain. Hindi naman ganyan punto ko. Ang akin lang, nagpatulong ka sa akin para makapagbawas ng timbang, di ba? Kesyo dami mo nang nararamdaman sa katawan mo at gusto mo namang makasabay sa trip ng mga kaibigan mo. So ako naman, sige, tinulungan kita. Pero bago yon, tinanong muna kita kung talagang desidido ka na magbawas ng timbang. Sabi mo, oo. Kaya nga nag-enroll tayo sa gym, di ba? Oh, makalipas na ng ilang session ayaw mo na? Ano na lang gagawin mo sa buhay mo para mabawasan timbang mo? Hindi ko alam. Parang ayoko na nga mabawasan ng timbang kasi okay naman ako. Anong okay? Paano ka naging okay? Medyo hassle nga lang pag nagko-commute, pero wala namang karapatang mang-discriminate yung mga driver porke mataba ako. Irereklamo ko talaga sila, sige. O sige, ando na tayo. Pero paano na lang yung overall health mo? Yung katawan mo, hindi lang sa labas kundi sa loob. Sabi mo, mabilis kang hingalin, di ba? Oo, kaya nga sinabi ko sa sarili ko na iiwasan ko na lang yung mga bagay na hihingalin lang ako. Hindi ganun yun. Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Hindi mo iiwasan. Dapat solusyonan mo, ganun yun. Yang hingal mo, resulta yan ng hindi mo pag-e-exercise at sobrang pagkain. Dinamay mo na naman yung mga pagkain ko. Wala naman sa'yong ginagawa yung mga pagkain. Tsaka mas hinihingal nga ako sa pag-e-exercise. Kulang na nga lang lumaylag dila ako nung nagte-treadmill ako. Tapos yung machine na parang umaakit ka sa hagdan. Stair climber? Oo, yun nga. Grabe, tagapawis ko dun ah. Ewan ko ba, umakit na nga ako ng hagdan na hanggang third floor tapos pagkaganunin pa ako ni coach. Ano yun? Naglolokohan na lang ba kami? Hiyang-hiya naman sa'yo si coach. Palitan mo na kaya siya, no? Pag pinalitan ko siya, sigurado magsasara ang gym kasi papalitan ko ng restaurant business. Mas marami kita ko doon for sure. Alam mo, ewan ko sa'yo. Kinain ka na ng sistema. Hindi sistema ang kumain sa akin. Tsaka nagsasabi lang naman ako ng totoo. Hindi naman ako masaya sa pagpunta ng gym na yan eh. Sakit ang katawan lang inabot ko. Alam mo kung saan ako masaya? Oo, parang alam ko na kung saan. Sa pagkain? Tama! Ay, pag kumakain ako, parang nakalutang sa alapaapa mga paa ko. Lalo na syempre kapag masarap yung kinakain ko. Tsaka mas na-enjoy ko yun, mas nagiging masaya ako. Delusional ka lang. Akala ko ba walang masama sa pagkain? Wala nga. Pero yung pagiging matakaw mo sa pagkain, yun ang masama. Sobra ka naman. Hindi ako magsasorry. Duwag. Mabuti pa, order na lang ako ng merienda. Ay nako. Bagay talaga sa yung pangalan mong Colette. Masyado kang makulit. Sa totoo lang, Papa Dudut, mabibilang sa daliri ko sa kamay kung ilang beses lamang akong pumunta sa gym na pina-enrollan sa akin ni Percy. 1, 2 o 3 lang yata, tapos ay ayoko na. Totoo naman na sayang yung pera na binayad ko sa membership fee, pero hindi na lamang ako nang hinayang doon dahil ayoko na. Suko na ako. Unang session pa lamang namin ay sobrang sakit na ng katawan ko. Halos hindi na ako makakilos na para bang akala ko ay mamamatay na ako ng mga panahong yon. Pero dahil sinabi ng pinsan ko na normal lang naman daw yon, nagpatuloy pa ako ng ilang session pa. Kaya lang ay hindi ko talaga kaya, Papa Dudut. Ako pa naman yung klase ng tao na hindi nagtitiis kapag nasasaktan na. Well, siguro ay nagawa kong tiisin yung pagiging unfaithful sa akin ng damukol kong ex-boyfriend. Pero pinangako ko sa aking sarili
na yun na ang huling bagay na titiisin ko. Kaya kahit naiinis sa akin si Percy dahil sa hindi ko pagiging desidido na magpapayat ay wala na akong pakialam pa. Dahil doon ay natuon ulit ang atensyon ko sa labis na pagkain upang mabawasan ang aking stress. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mabilis na lumipas ang 3 buwan mula sa dati kong timbang na 115 kilo ay pumalo na ako sa 150 kilograms. Sobrang taba ko na at ang bigat-bigat na ng katawan ko. Dagdag pa yung palagiang pagsama ng aking pakiramdam. May mga araw na ayoko nang bumangon sa higaan para pumasok sa trabaho dahil nakakapagod mag-asikaso. Bukod doon ay nahihirapan din ako mag-commute dahil sa timbang ko. Kita ko na rin sa salamin na lumolobo talaga ako ng husto. Lumaki ang mga braso ko at hita at nadagdagan ng isang layer ang bilbil ko sa tiyan at sa leeg ko. Umumbok din ang aking mukha at hindi ko na makita dahil sa dagdag na taba ng aking leeg. Doon ako nagsimulang ma-frustrate habang binabalikan sa isipan ko kung ano-anong klaseng pagkain ang kinain ko noong nakaraang 3 buwan. Na-realize ko na sobrang daming carbohydrates, maalat at matatamis na pagkain ng walang pasubali kong nilantakan. Malala kapag magkaka-period na ako dahil nandun yung magkikrave talaga ako sa iba't ibang unhealthy food and drinks. Tapos nung isang beses ay hindi ako dinatna ng menstruation ko. Akala ko'y delay lang pero dahil praning ako ay nagpakonsulta na ako sa isang OB-gynecologist. Doon ko napag-alaman na may PCOS ako o Polycystic Ovarian Syndrome. Bilateral din. Ibig sabihin po nun ay 2 ovary ko ang merong cyst na nakakaapekto sa aking hormones. Bukod doon ay lumabas sa laboratory exam ko na may type 2 diabetes din ako. Dahil sa mga sakit ko ay lalo akong na-frustrate. At imbes na gawin ng payo sa akin ng mga doktor na magbawas ng timbang ay kabaligtaran noon ang ginawa ko. Mas lalo akong nagpakalango sa pagkain, papadudot. Bakit ang daming balat ng chichirya at bote ng mga soft drinks sa sahig mo? Pati dun sa kusina, meron ka pang iniinit na ewan ko kung ano sa microwave. Ano ba yun ha? Ah, yun ba? Tirang spaghetti yun. Ilang araw na sa ref ko kaya ininit ko na. Yun lang trip kong kainin ngayon eh. Pwede bang makisuyo? Pakikuha pagtapos ng initin. Hirap na kasi akong tumayo eh. Akala ko ba wala kang ganang kumain dahil may sakit ka? Kaya nga ako pumunta rito sa apartment mo kahit na naiinis pa rin ako sa'yo. Thank you. Pero naisip ko ayoko magpatalo sa sakit ko, kaya kakain pa rin ako. Kinain mo rin ba yung lahat-lahat ng mga chichirya na yan? Tsaka ikaw din uminom ng mga soft drinks na yan? Oo, wala naman akong kasama dito eh. Ako lang. Kulit naman. Ano? Sisermonan mo na naman ako kasi kumain ako ng unhealthy food. O sige, kung hindi ako kakain, baka lalo ako magkasakit niyan. Yang mga pagkain na kinakain mo, yung dahilan kaya ka nagkakasakit. Pero sa mga pagkain na yan lang naman ako nagiging masaya. At least kapag kumakain ako, nabubusog ako. At saka yung mga pagkain na yan hindi nang iiwan. Hindi katulad ng mga barkada ko. Ayaw na nila akong isama sa mga gala nila. Ha? Bakit daw? Kasi pabigat lang daw ako. Literal ha? Tapos aberya. KJ din daw ako at mareklamo lalo na sa mga gusto nilang gawin at puntahan. Kasalanan ko ba yun? Mabilis ako mapagod. Tapos baka hindi paligtas sa akin yung mga trip nilang gawin. Alam naman nilang mataba ako. Pinipilit ka ba nilang gawin yung mga ayaw mo? Hindi naman. Pero ramdam ko yung disappointment nila sa akin. May isa pa nga na nagsabi na sana hindi na lang ako sumama kung magstay lang din daw ako sa hotel. Sobra naman. Pero totoo rin naman Nakakapanghinayang naman talaga. Lalo bihira lang kayo pumunta dun sa lugar. Kaya dapat sulitin nyo na. Sinusulit ko naman kaya nga kinakain ko lahat ng pwede kong kainin.
Kaya lang hindi nila yun maintindihan. Palibhasa, hindi sila ang nasa posisyon ko. Alam mo, gusto kitang kampihan kasi pinsan kita. Pero may point din naman yung mga barkada mo. Siguro nga mas mabuti pa na hindi ka na nila isama kaysa naman ganun palagi yung tingin nila sa'yo. Yun bang pabigat tsaka aberya? Kasi masakit din naman sa part mo yun. Pero yun nga, di ko rin sila masisisi. Hindi mo ba talaga nakikita na dapat may baguhin ka rin sa sarili mo? Di na muna para sa iba, kahit sa sarili mo na lang. Alam ko namang meron pero hindi ko alam kung paano mag-uumpisa. At saka natatakot ako na baka huli na ang lahat lalo na meron na akong nararamdaman sa katawan ko. Nakapagpa-check up ka na ba? Oo, sa OB-gynecologist at saka sa endocrinologist. May PCOS ako at saka type 2 diabetes. Mataas din ang creatinine ko at saka blood pressure. Santisima! Bata-bata mo ba pero napakarami mo ng sakit. Kaya nga eh, Kailan ka pa ba nagpa-check up? last week lang. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Nahihiya ako sa iyo eh. At saka natatakot ako na baka sabihin mo kasalanan ko rin naman kaya nangyari sa akin to. Naaalala ko kasi na sinabi mo masama ang pagiging matakaw. Oo, pero kailangan mo nang makakaramay. Lalo na sa sitwasyon mong yan. Okay lang naman ako. Karamay ko naman yung mga pagkain. Alam mo, hindi tama yan. Baka lalo ka lang mapasama sa ginagawa mong yan eh. Tsaka di ka naman pinagbabawalang kumain. Pero sana piliin mo naman yung mga pagkain na papapasukin mo sa katawan mo. Nahihirapan ako. Hindi ko alam kung paano ko magsisimula. Pakiramdam ko pag hindi ako nakakakain ng mga pagkain kinasanayan ko, mamamatay ako. Alam mo ba yung pakiramdam na yun? Ang hirap! Hirap na ako magkontrol. Mas gusto ko nalang mamatay para matapos na itong mga nararamdaman ko. Gaga, alam mo namang hindi yan ang solusyon, di ba? Huwag ka munang mamatay. Marami pa tayong lugar na pupuntahan pag gumaling ka na. Please lang, huwag ganyan ang isipin mo. Ewan ko, nawawala na ako ng pag-asa na magbabago pa ang buhay ko. Papadudot mga bata pa lamang ay close na kami ni Percy. Dahil solong anak lamang ako at wala rin namang kapatid sa tatay at madrasta ko. Ang pinsang kong yon ang tumatayong nakatatandang kapatid sa akin. Hindi naman nagkakalayo ang edad namin, 2 taon lang ang tanda niya. Marami na kaming pinagsamahan at malaki talaga ang naitutulong niya sa buhay ko. Lalo na sa pag-encourage sa akin na magbawas ng timbang. Kaya nga kahit sinesermonan niya ako ng mga panahong yon ay thankful pa rin ako sa kanya dahil mas nauunawaan ko ang mga pagkukulang ko. Hindi lang sa ibang tao kundi lalong-lalo na sa aking sarili. Matapos ang pag-uusap namin yon ni Percy ay nagbalik tanaw ako sa aking nakaraan. Bumalik ako sa mga panahong nagsimula akong magkaroon ng unhealthy relationship sa pagkain. Alam ko kasi na walang kasalanan ng mga kinakain ko sa kondisyon ko dahil ako mismo ang nawala ng kontrol. Pero naniniwala din ako na hindi pa naman huli ang lahat lalo na kung desidido akong magbagong buhay. Kaya nga noong 2024 lang ay pinatapos ko muna lahat ng mga handaan bago ko pangatawanan ang New Year's resolution kong magpapayat ng tuluyan. Bilang unang hakbang, nagbawas ako ng kinakain lalo na yung unhealthy katulad ng junk food, soft drinks at sugary treats. Sobrang hirap. Lalo na at umabot na ako sa puntong naglalaway ako, makakita lamang ako ng mga paborito kong pagkain. Pero sa tulong ni Percy at ng aking dietitian ay kinaya ko naman. Sunod kong binawasan ay ang mga consumption food ng carbohydrates. Ang mga halimbawa noon ay kanin, tinapay at mga pasta. Pero hindi ko naman kagad inalis sa sistema ko lalo na at meron akong mga sakit. Bukod doon ay nag-invest din ako ng treadmill. Ginagamit ko lang naman yon pag maulan, pero pag hindi naman ay sinasamahan ako ng pinsang kong maglakad-lakad sa gabi. Nagbabadminton at volleyball din kami
pampapawis. Kaya sa loob ng 2 buwan, nabawasan na ang timbang ko ng halos 10 kilo. Ang intense nung double match natin dun sa 2 foreigner. Oo nga, parang professional. Ayun, talo tuloy tayo. Hayaan mo na, at least mga gwapo naman sila. Kuwata mga mata ko sa silay. Sa bagay, ako rin naman. Gusto ko yung kumukorte talaga yung mga abs sa damit kasi pawis na pawis. Ay, sinabi mo pa. Pero speaking of pawis, grabe pawis ko dun sa laro natin Tagaktak! Ako nga hingal na hingal eh. Kulang na lang lumaylay dila ako sa court para pa akong hahapuin ng wala sa oras. Pero wala naman akong hika Mabuti naman, kinabahan ako sa'yo eh. Nahalata ko nga sa reaksyon ng mukha mo, kaya sinabi ko. Santissima, maawa naman sa'yo. Dami mo nang nararamdaman. Huwag na sana dumagdag pa yan. Hindi naman siguro. At saka alam mo ba pakiramdam ko, unti-unti nang gumagaling ang katawan ko. Talaga? Oo. Di ba nabawasan na ako ng timbang? 10 kilo rin yon. Kaya nga alam ko na mataba pa rin ako, pero malaking bagay na rin sa akin yung 10 kilong yun, no? Oo naman. Hindi mo yun ma-achieve kung hindi mo piniling tulungan ang sarili mo. Baka nga imbis na makapagbawas ka ng ganun madagdagan pa ng 10 kilo yung timbang mo kung nagpatuloy ka lang sa pagkain. Kaya nga nangihinaya lang ako kasi ngayon ko lang na-realize ang importansya ng pangangalaga sa kalusugan sa pamamagitan ng pagkain ng tama. Nahihiya ako sa sarili ko dahil hinayaan kong tumaba ako ng ganito. Nawalan ako ng kontrol sa pagkain kasi akala ko yun lang yung kakampi ko sa lahat ng mga problema ko sa buhay. Ay, sa totoo lang, nahihirapan pa rin akong disiplinahin ang sarili ko. May mga araw na okay lang, magaan, na itatawid yung araw, pero meron na mabigat talaga. Paanong mabigat? Yung bang hindi ko mapigilang umiyak kasi nabitin ako sa pagkain na kinain ko. Na gusto ko pang kumain ng marami, pero alam kong hindi naman pwede. Nararamdaman ko yun lalo kapag magkakaroon na ako. Alam mo na, hirap maging babae. Nakaka-relate ako dyan. O bakit? May matres ka rin? Charot lang. Pero gusto ko lang din sabihin na proud ako sa'yo. Talaga? Kahit na mabagal yung progress ko? Hindi naman mabagal progress mo. Alalahanin mong nasa 2 buwan ka pa lang. Tsaka, oo, proud ako sa'yo. Kasi sinubukan mo mag-diet para sa kapakanan mo. Hindi lang para sumeksi ka, kundi para gumaling ka na rin. Naniniwala ako, pagkain din na makakatulong sa'yo para bumuti pakiramdam mo. Pero syempre, yung tamang pagkain ang tinutukoy ko Tapos samahan mo pa ng exercise at inumin yung mga gamot na reseta sa'yo. Palung-palo ka na. Totoo rin naman. Nang pinagpapawisan kasi ako at nakapagbawas ng timbang gumaan talaga ang pakiramdam ko as in. Pakiramdam ko nga ibang tao na ako. Gumanda rin yung skin ko at saka mahimbing na rin yung tulog ko. Umayos din yung tingin ko sa buhay. Kung dati madalas ako mawala ng pag-asa, ngayon alam kong may magandang bukas na naghihintay sa akin pag nagpatuloy at nagtiyaga ako sa ginagawa ko. Ganyan nga. Kaya proud talaga ako sa iyo Alam ko na hindi madali pero kinakaya mo. Grabe, bilib na bilib ako sa iyo. Pinagmamalaki kita. Thank you. Pero kung tutuusin, hindi ko naman to magagawa kundi dahil sa iyo. Ikaw yung nandyan para tumulong sa akin kahit na maraming beses ako naging pasaway. Siyempre, parang kapatid na turing ko sa iyo. Mahal kita kahit na nung una pasaway ka. Pero mas mahal kita ngayon dahil minamahal mo na ang sarili mo. Salamat ulit. Walang anuman. O basta nandito lang ako para sumuporta sa'yo. Sasamahan kita sa paggaling mo. Kalmahan mo lang din kasi yung pagtaba nga inaabot ng ilang taon, pagpayat pa kaya. Yan din kasi yung pangunahing rason ng karamihan kaya sila nadadapa sa pagbabawas ng timbang. Yun bang minamadali nilang resulta? Wala namang buto na pag tinanim mo ngayon, tutubo na bukas. Sipag, tiyaga, disiplina at consistency ang kailangan para ma-achieve mo yung mabuti at magandang resulta para sa sarili mo.
Papadudot, malayo pa pero malayo na rin naman ako. Sa kasalukuyan ay nasa 95 kilograms na lamang ako. Patuloy ang mga bagay na ginagawa ko para mabawasan ang timbang ko. Pero hindi lang ako doon nakafocus dahil ang pangunahing dahilan ko talaga ay gumaling ako. Maraming mabubuting bagay ang dulot ng pagbaba ng timbang sa akin. Mas naging aktibo na rin po ako sa iba't ibang bagay at sports. Hindi na rin ako madalas hapuin at higit sa lahat ay natutuhan kong kumain ng tama at masustansya na naaayon sa kailangan ng aking katawan. Hindi ko pa na-achieve ang goal weight ko, pero hindi ako susuko lalo na ngayon na mas mahal ko na ang aking sarili. Sabi nga nila, kapag maayos ang tingin mo sa iyong sarili ay naapektuhan noon hindi lang ang iyong pananaw, kundi maging ang relasyon mo sa mga bagay at tao na nasa paligid mo. Bilang nasa paglalakbay pa ako ng paggaling at pagbabawas ng timbang, sinama ko na rin po sa bucket list ko ang makapag-counseling upang ipakonsulta ang mga karanasan ko na naging dahilan para maging obsessed ako sa pagkain. Yun din kasi ang sabi ng dietitian ko. Sadyang ako lang yung hindi pa handa ng mga panahong yon. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-area ang sulat ko sa programang Barangay Love Stories. Malaking bagay na makapagbigay ako ng inspirasyon sa ating mga kabarangay. Susulat ako ulit para mag-update sa latest kong timbang at kung sakali na makahanap na rin po ako ng panibagong pag-ibig. God bless po sa inyong istasyon and more power pa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Colette. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga nanay natin, ang mga taong inaasahan nating magpoprotekta at mag-aalaga sa atin. Sila ang unang tinatakbuhan natin sa oras ng pangangailangan. Pero may mga pagkakataon na sila din ang magdudulot ng pinakamatinding sugat sa ating puso dahil sa mga pinili nila sa buhay. Ikaw, kabarangay, may lakas ka bang patawarin at yakapin ang sakit na kanilang iniwan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat at sa mga kapwa ko kabarangay. Matagal na po akong taga-suporta ng Barangay Love Stories. Dahil may katrabaho po ako dati na palaging nakikinig sa inyong mga kwento sa YouTube. Dahil sa kanya, nagsimula na rin po akong makinig sa Barangay Love Stories. Ang kwentong ito ay isang bahagi ng aking buhay na tanging ang aking mommy at kapatid lamang ang nakakaalam. Nakasulat po ito sa aking journal at sa pagkakataong ito, napagdesisyonan ko pong ibahagi sa inyo ang ilan sa mga karanasan at aral na natutunan ko sa buhay. Alam niyo po yung feeling na mas lalong gumagaan ang lahat tuwing may nakakausap ka tungkol sa problema mo. Kaya po ako sumulat sa inyo kasi gusto ko pong maramdaman ulit yung feeling na yon. Ako po si Jasper. Lumaki po ako sa isang pamilya na malayo sa karaniwang buhay ng marami. Noong pinanganak po ako ay tila hindi pa ganap na handa ang mami ko na maging isang magulang. Maaga po naghiwalay ang aking mga magulang at hindi ko na po nakilala ang aking tunay na ama. Kaya po habang ako'y lumalaki, ang yaya ko po ang madalas kong kasama at kausap sa bahay.
Nagbago po ang aming sitwasyon noong pinanganak ang kapatid ko. Si Dylan na ang tatay ay isang Amerikano. Ngunit hindi rin po nagtagal at naghiwalay din si Mami at ang tatay ni Dylan. Habang lumalaki po ako ay unti-unti kong napapansin na parang mas paborito ni Mami si Dylan. Aaminin ko po na sobrang nasasaktan ako tuwing napapansin ko po ito. Pero ni minsan, hindi ko po pinagbuhatan ng sama ng loob ang aking half-brother. Sa katunayan po ay hindi ko na rin po naramdaman na magkaiba pala kami ng ama. Para sa akin ay si Dylan ang kapatid ko at wala po akong ibang nararamdaman kundi ang pagmamahal at pagkalinga sa kanya, Papa Dudut. Ang tangos talaga ng ilong mo. Sana kahit kalahati man lang bigyan mo ako. Tapos ang puti-puti mo pa. Iba talaga pag may lahing ka, no? Mukhang naliligo kahit hindi naman talaga naliligo. Huwag mo nga akong simulan, kuya. Nagkakaganyan ka ng dahil lang sa ilong. Okay din naman yung ilong mo Parang isda. Boneless. Ah, ganun ha? Dylan, ayaw ko sanang sabihin to sa'yo pero sa tingin ko ito na yung tamang oras para malaman mo ang buong katotohanan. Sana maintindihan mo na hindi madali sa akin na sabihin to sa'yo. 2 years old ka lang noon nung napulot ka ng kasambahay natin sa basurahan. Hindi alam ng kasambahay natin kung ano ang gagawin niya noong mga panahon na yun. Kaya si Mami na ang nagpaubaya at nagpalaki sa'yo. Anong akala mo sa akin 5 years old? Hoy, lumang tugtugi na yan. Balikan mo na lang ako pag nakapag-isip ka na ng bago. Eto naman, di na mabiro. Nga pala, asan si Mami? Namamalengke ata. Kanina pa wala dito yun. Ang sabihin mo, baka nagbubulakbol. Ang di ko rin kasi maintindihan dito kay Mami. Para siyang teenager kung umasta. Kung yung ibang nanay dyan, sobra-sobra yung pag-aalaga at pag-aaruga sa mga anak nila. Tayo naman parating naiiwan sa bahay kasama yung maid. Di ko tuloy maiwasan mainggit dun sa mga kaibigan kong pinaghihigpitan ng mga nanay nila. Naku, bahala ka dyan. Huwag mo akong idamay. Ayokong paghigpitan ako, no? Tsaka isa pa, ayaw mo nun? Pwede tayong kumain at maglaro ng video games buong maghapon. Kung sa bagay, pero mas maganda sana kung may tatay tayong kasama dito, no? Ay, yang si Mami talaga. Sana naman makahanap na siya ng matinong lalaki. Oo nga, di ko pa talaga nararanasan yung pakiramdam na magkaroon ng isang ama. Pareho lang naman tayo. Yung tatay ko di ko na rin naabutan. Tapos yung tatay mo naman, sobrang bata mo pa nun. Di nga nagtagal ng 1 month yun dito sa bahay. Mabait pa yung tatay ko, kuya. Ewan, di ko rin masabi. Pero ang natatandaan ko, parati silang nag-aaway ni Mami. Tas kadalasan, nasa terrace yung tatay mo umiinom at nagyoyosi. Ikaw Pilipino, ako naman Amerikano. Ano kaya magiging lahi ng susunod nating kapatid, kuya? German? Japanese? O Canadian? Ano sa tingin mo? Huy, sana naman di na magkaanak yan si Mami. Hirap na nga siya sa ating dalawa eh. Sa akin nga lang pala siya nahihirapan. Ikaw ang paborito eh. Kumbaga sa internet, ikaw yung naka-bookmark na website. Tas ako yung parang advertisement sa video na pilit sinasara. Grabe ka naman, kuya. Hindi naman siguro. Di mo ba talaga napapansin? O sige nung isang araw, anong kinain mo for breakfast? Bacon. Teka lang, bakit mo naman naitanong yan? Mismo. Nung isang araw, pinagalitan at pinigilan niya ako nung kinuha ko yung bacon sa ref. Sabi niya pa nga sa akin, nagtitipid daw tayo. Pero mukhang ako lang naman tong tinitipid niya. Ikaw naman, kuya. Nagkakaganyan ka ng dahil lang sa bacon? May longganisa naman sa ref eh. Yun na lang ang kainin mo. Ano ka ba? Hindi lang yun. Napapansin ko rin na siya yung palaging kumukuha ng report card mo. Pero yung report card ko, sa maid niya parati pinapaubaya. Hala, baka ampun ka nga. Joke lang. Pero seryoso na to. Pakiramdam ko din na favorite ka ni Mami kasi ikaw tong mukhang foreigner sa ating dalawa. Uy, paano mo naman nasabi yan?
Napapansin ko lang kasi na ikaw tong laging binibida niya tuwing kausap niya yung mga kaibigan niya. Tapos kapag pumupunta yung mga kaibigan niya dito sa bahay, ikaw lang yung pinapakilala niya sa kanila. Pakiramdam ko tuloy kung hindi ako ampon. Siguro nakababatang kapatid niya ako. Sa totoo lang, sobrang bigat sa pakiramdam. Kuya talaga? Ba't kung makapagsalita ka parang kasalanan kong lahat? Uy, sorry na. Di ganun ang ibig kong sabihin ha. Pasensya ka na. Masyado lang ako nadala ng mga emosyon ko. At isa pa, yung pagtrato sa akin ni Mami, palagi mong tatandaan na wala kang kasalanan doon, okay? Problema naming dalawa yun ni Mami. Sorry na at ikaw tong napagbubuntungan ko ng sama ng loob. Promise, di ko na ulitin. Last na yon. Talaga? Oo, Walang iwanan ha? Promise? promise. I love you, kuya. Ganyan kami ng kapatid ko, Papa Dudut. Laging nag-aasara, nag-aaway pero grabe. Sobrang mahal namin ang isa't isa. Kahit halos 6 na taon ang agwat ng edad namin, pakiramdam ko ay parang 1 taon lang ang pagitan namin. Siguro dahil alam naming pareho na kami lang din ang magtutulungan sa huli. Kasi tulad ng sinabi ko, si Mami palagi namang lumalabas. Tapos yung maid na lang yung nakakasama namin sa pang-araw-araw. Kaya kami ni Dylan magkasama sa lahat ng oras, pagkain, laro, problema. Lahat ng maliliit at malalaking bagay ay magkasama kami. Pero bigla po nagbago ang sitwasyon nang nakilala ni Mami si Nathan, isang French na hindi nagtagal ay naging boyfriend niya. Hindi ko talaga maintindihan yung nararamdaman ko ng mga panahong yon. Parang naghahalo-halo yung takot, pagwo-worry, at hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mababahala. Sa totoo lang, sa pagkakakilala ko kay Mami, akala ko ay hindi rin magtatagal yung relasyon nila. Kasi hindi siya yung tipo ng tao na basta-basta magpapadala sa isang relasyon. Pero sa kabila ng lahat, at the end of the day ay masaya kami ni Dylan kasi naging mabait naman si Nathan sa amin. Hindi nagtagal ay nag-live-in na rin sila sa bahay na inuupahan namin. At doon ko na-realize na tila ba isang malaking pagbabago yung pagpasok niya sa buhay namin. Akala ko ay magiging one big happy family na kami. Yung tipong magkakasama kami masaya at walang sagabal. Pero laking gulat ko nang matapos ang 6 na buwan, may sinabi si Mami sa amin ni Dylan na talagang bumasag sa puso ko. Yung tipong hindi ko alam kung papaano tatanggapin. Kasi parang lahat ng pangarap at inaasahan ko ay bigla na lamang nawasak. Ipinagtapat ni Mami sa amin ni Dylan na balak niyang ikasal kay Nathan sa France. Nung una'y natuwa pa ako para kay Mami kasi syempre masaya akong makita siyang masaya. Lalo na si Nathan naman ay naging mabait sa amin. Pero hindi yon ang talagang bumasag sa puso ko. Yung sumunod na sinabi ni Mami ang nagdulot ng pasakit na hindi ko alam kung papaano ko haharapin, Papa Dudut. Sige na naman, kuya. Pahiram na ako ng cellphone mo. Sandali lang. Hindi mo ba nakikita na naglalaro pa ako? Manood ka na muna ng TV doon sa sala. Kanina ka pa naglalaro eh. Okay na yan. May kailangan Mami! tayong pag-usapan. Bakit? Ano po yun? Mukhang seryoso to ha. Patay. Kung may nabasag dito sa bahay, malamang kasalanan ni kuya yan. Basagin ko kaya mukha mo, gusto mo? Tumigil na nga kayong dalawa. Tungkol to sa napag-usapan namin ng Tito Nathan nyo. Bakit po? Magpapakasal na kami. At napagdesisyonan namin na doon na kami sa France magpapakasal. Ibig niyo po bang sabihin, sa ibang bansa na tayo titira? Astig! Sa wakas, makakakita na ako ng snow. At napagkasunduan rin namin ng Tito Nathan nyo na si Dylan na muna ang dadalhin namin. Ano? Dylan, lumabas ka na muna. Pero kuya... Sige na, please. Sige na anak, iwan mo na muna kami ng kuya mo.
Okay po. Ibig niyong sabihin, iiwan niyo na ako? Jasper, mahal ang cost of living doon. Walang bahay ang Tito Nathan mo sa France. Umuupa lang siya ng apartment doon. Magsisiksikan lang tayo kung isasama ka pa namin. At isa pa, mas makakamura tayo kung dito ka na muna sa Pilipinas mag-aaral. Bakit pakiramdam ko na nagpapalusot lang kayo? Alam ko naman na sa simulat sampul pa lang si Dylan na ang paborito niyong anak. At wala kayong narinig sa akin dahil mahal ko naman yung kapatid ko na yan. Pero di ko akalain na aabot kayo sa puntong paghiwalayin niyo kami. Jasper, wala na akong magagawa. Pinoproseso na ni Tito Nathan ang visa ko pati na rin ang visa ng kapatid mo. At huwag ka mag-alala kasi pumayag na ang lola mo na dun ka muna mag-aaral at titira sa kanya sa probinsya. Sobrang unfair niyo naman po. Alam ko na matagal niyo ng pangarap na maging residente sa ibang bansa. At nabigo kayo nung naghiwalay kayo ng tatay ni Dylan, hindi po ba? Hindi ko rin akalain na ipagpapalit niyo ako para lang sa pangarap mong yan. Ang kapal ng mukha mo? Buwas-bawasan mo yung tabas ng dila mo dahil kung hindi mas malalapad siya na aabutin mo sa akin. Nakapagdesisyon na kami ng Tito Nathan mo, Jasper. At wala ka nang magagawa doon. Huwag kang mag-alala. Dadalaw kami dito pag naging residente na kami doon. Hindi ka naman pababayaan ng lola mo dito sa Pilipinas. Pero kayo po ni Dylan ang kailangan ko. Hindi niyo ba naiintindihan yun? Ang tigas naman ng puso niyo sa akin. Para niyo na rin pinamukha sa akin na parang kasalanan ko pa na nabuhay ako sa mundong to. Kung ganito lang din naman ang kahinat na ng lahat ng to, sana pala iniwan niyo na lang ako kay Lola nung ipinanganak niyo ako. Bakit niyo ba ako kinupkup kung hindi niyo rin naman pala kayang panindigan? Anong klase kayong ina? Isa pa, Jasper, at tatamaan ka na talaga sa akin. Umayos ka, hindi kita pinalaking bastos. Kung tutusin, hindi niyo naman ako pinalaki, di ba? Buong buhay ko, lagi kayong wala. Ano po ba ang naging kasalanan ko sa inyo para tratuhin niyo ako ng ganito? Kuya? Kuya, ano pang sinabi ni Mami sa'yo? Nagbago ba ang isip niya? Mukhang buo na ang desisyon niya. Kung ganun, hindi ako sasama sa kanila. Dito lang ako sa tabi mo, Kuya. Dylan, wag. Ha? Anong ibig mong sabihin? Mas magiging maganda ang buhay at kinabukasan mo pag sumama ka papuntang France. At dun, mararanasan mo na rin ang pakiramdam ng magkaroon ng isang buong pamilya. Kaya ipangako mo sa akin na magpapakabait ka dun, ha? Buong pamilya? Anong buong pamilyang pinagsasasabi mo dyan? Hindi ka nga kasama, di ba? Dylan, pinapangako ko sa'yo na magkikita pa tayo. Isipin mo na lang na pareho tayo nagbabakasyon sa ngayon. Susunod ako sa France at magsasama ulit tayo sa isang bubong, promise. Kuya, mamimiss kita. Ako rin. Oh, eto. Kunin mo. Ano to, Kuya? Sa'yo na yung cellphone ko. Para naman may remembrance ka sa akin. Ingatan mo yan, ha? Oo, iingatan ko to. Thank you, Kuya. Pero paano ka? Doon na daw ako kay Lola titira eh. Sigurado naman ako na may cellphone yun. O siguro magpapabili ako sa kanya. Ewan ko. Basta, huwag kang mag-alala. Dahil tatawagan pa rin kita, okay? Kuya, mamimiss kita. Payakap ako. Papadudod, sobrang nasaktan ako sa naging desisyon ng nanay ko. Hinding-hindi ko malilimutan yung araw na umalis sila, Mami at yung partner niyang si Nathan at ang kapatid ko papunta sa France. Hindi ko makakalimutan na hindi na ako sumama sa kanila sa airport. At pinili ko na lamang na magtago at hindi na magpakita para kahit papaano ay maibsan yung sakit na nararamdaman ko sa pag-alis nila. Pero kahit na anong gawin ko ay hindi pa rin natanggal yung bigat sa dibdib ko. Noong sumunod na araw, pumunta na ako sa probinsya doon sa lola ko. Doon nagsimula yung depression ko. Naging pasaway ako at aaminin ko na nalulung ako sa mga bisyo at nagkaroon ng matinding depresyon. Pumayat ako dahil halos hindi ko na nararamdaman ang gutom.
At naging pabigat na rin po ako kay Lola. Halos hindi na rin ako kumakausap ng tao. Kung hindi ako nagbubulakbol, nandun lang ako sa kwarto, nagkukulong at nakikinig sa music. Simula nung umalis si Mami ay hindi ko na rin siya kinausap pa. Galit na galit pa rin ako sa kanya. Gusto ko siyang sumbatan sa lahat ng sakit na nararamdaman ko. Pero pinili ko na lang na manahimik at maglaho na parang bula sa buhay niya. Mas lalo rin akong nasaktan noong hindi rin ako kinausap ng nanay ko simula nang umalis siya. Dahil alam niya siguro na hindi naman ako pababayaan ng lola ko. Pero syempre mas lalo lang nadagdagan ang pagkamuhi ko sa nanay ko. Si Dylan naman, Papa Dudut, ay palagi ko siyang sinusubukang i-contact. Noong unang araw niya sa France ay punong-puno ng messages yung phone ko mula sa kanya. Mga pictures, mga videos na nag-i-enjoy sa bagong buhay niya doon. At parang bahagi ako ng mundo niya. Kahit malayo siya. Pero habang tumatagal ay mas kumonte yung mga mensahe niya. Kung minsan ilang araw na akong hindi makakatanggap kahit isang text mula sa kanya. At yon, hindi ko maiwasang mag-isip na baka nakalimutan na niya ako. Nasaktan ako noon syempre at mahirap tanggapin pero iniisip ko na lamang na baka abala ako sa bago niyang buhay kasama sina Mami at si Nathan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Yung empathy ng lola ko ang naging gabay ko, Papa Dudut. Kahit na siguro naging pasakit ako sa kanya, ni minsan ay hindi ko naramdaman at tinataboy ako ni lola. Laging pinaparamdam ni lola na naiintindihan niya ako. Ikinuwento sa akin ni lola na gusto raw akong ipalaglag ni Mami noong ipinagbubuntis pa ako nito pero siya ang tumutol at ipinaglaban akong ipanganak. Nalaman ko rin na siya ang may gustong lumayo kami ni Mami para lumaki ako sa piling ng tunay kong ina. Pero hindi alam ni Lola na sobrang iba pala ang trato sa akin ni Mami habang lumalaki ako. Masakit mang marinig ang mga revelasyon ni Lola ay hindi ako nawala ng pag-asa. Dahil sa pagmamahal ni Lola ay nagpatuloy ako sa pag-aaral at nakapagtapos ng Bachelor of Science in Software Engineering. Niyaya ko pa siya na tumira sa syudad pero mas gusto niyang manatili sa probinsya. Tinanggap ko na lamang ang desisyon niya pero araw-araw pa rin siyang kinukumusta sa pamamagitan ng cellphone. Bumalik ako ng syudad at pinalad na makapasok sa isang kilalang kumpanya at nag-ipon. Isa sa mga layunin ko noon ay makita si Mami at si Dylan. Aaminin ko na may mga hinanakit pa ako kay Mami pero handa na akong lunukin ng pride ko, Papa Dudut. Matagal na kasi ang mga nangyari at ang tanging hangad ko na lamang ay magkaayos kami at makasama sila, lalong-lalo na po si Dylan, Papa Dudut. Sinubukan kong mag-message kay Dylan pero madalang na lamang talaga siyang mag-reply. Kaya naman nag-decide akong kontakin si Mami sa social media tungkol sa bala kong kumuha ng tourist visa papunta sa France. Nagulat ako sa mainit na pagtanggap niya. Ang sabi niya ay miss na raw niya ako at humingi pa siya ng sorry sa mga pagkukulang niya. Pinatawad ko siya at naramdaman ko na parang naghilom na ang mga sugat ko. Nag-file ako ng 3-week leave na approve at natuwa pa ako nang ma-approve ang visa ko. Kaya makakapunta na ako sa bansang bahagi ng Europa kasama na ang France. Agad ko itong binalita kay Mami at sobrang saya niya para sa akin, Papa Dudut. Si Dylan ay hindi pa rin ako nireplyan. Pero sinabi ko na lamang sa sarili ko na mas okay siguro kung magkita na lamang kami ng personal. At dumating na nga ang matagal ko nang hinihintay, Papa Dudut. Ang makatungtong sa airport ng France.
Namiss ko kayo, sobra. Namiss ka rin namin, anak. Ang laki-laki mo na. Ito rin si Dylan, oh. Halos hindi ko na makilala. Mas matangkad pa siya sa akin. Huy, kumusta ka na? Namiss kita sobra. Ano ba? Nasasakal ako. Ay, sorry, pasensya ka na. Masaya lang talaga ako at nagkita na rin tayo. Uy, ikaw ah, ba't bihira ka na lang mag-text sa akin? Di mo na rin sinasagot yung cellphone mo tuwing tumatawag ako. Alam mo, konti na lang magtatampo na talaga ako sa'yo. Jasper, pwede ba? Pagod ako. Mami, mauna na ako sa kotse. Sige anak, hintayin mo na lang kami ng kuya mo. Mami, may problema ba si Dylan? Bakit nanlalamig siya sa akin? Tapos Jasper pa talaga yung tawag niya sa akin ha? Naku na, hayaan mo na muna yung kapatid mo na yon. Pagod lang yun kasi late na natulog. Pero syempre, ginising ko siya ng maaga at pinilit ko siyang samahan ako dito sa airport. Ah, kaya pala. Pero bakit Jasper lang yung tawag niya sa akin kanina? Aaminin ko, medyo nasaktan ako dun. Nak, sobrang magkaiba kasi ang kultura dito sa France at doon sa atin sa Pilipinas. Dito kasi sa France, walang kuya-kuya at ate-ate. First name lang ang tawagan ng mga magkakapatid dito. Ano ba yan? Sobrang nakakapanibago naman. Mabuti na lang talaga at marunong pa siya magtagalog. Aba, syempre naman. Hindi ako nagfe-French kapag kausap ko yung kapatid mo na yan. Kasi ayoko na makalimutan niya yung lengguwahe natin. Mabuti naman po kung ganun. Pero mami, siguro ang galing nyo na ni Dylan mag-French no? Oo naman. Sa katunayan nga, mas magaling pang mag-French ang kapatid mo kaysa sa akin eh. Napakatalinong bata. Sobra! Kahit nung bata pa yan, sobrang hanga na ako dyan eh. Nga po pala, may kailangan akong sabihin sa inyo. Ano yon, Nak? Huwag po kayong mabibigla ha. Naaalala niyo po ba yung hotel na nireserve ko para sana sa 2 linggo na stay ko dito sa France? Oo. Bakit? Ano po kasi, kinancel ko po yung reservation ko sa hotel na yun. Nag-request po ako ng refund. Ha? Bakit mo naman ginawa yun, Nak? Mami, tatapatin na po kita. Gusto ko po sana magstay sa apartment niyo nakasama ka at si Dylan. Ano? Ay, anak naman eh. Hindi kalakihan yung tinitira namin na apartment. Hindi ka magiging komportable doon. Maghanap ka na lang ng ibang hotel, tutulungan kita. Kahit ako na ang magbayad. Mami, ganito kasi yan. Sa 2 linggo ko na stay dito, ayoko naman po magmukmok sa hotel. Gusto ko po kayong makasama ni Dylan sa bawat segundo, minuto at oras. Kaya please na po mami, pumayag na po kayo. Ay, kahit kailan ka talaga, oo. Napaka-independent mo na pero parang bata ka pa rin kung umasta. So, ibig sabihin ba niyan pumapayag na po kayo? May magagawa pa ba ako? Salamat po mami! I love you! Pero ipapaalala ko lang sa'yo na wala kaming guest room sa apartment na yon. Doon ka na matutulog sa kwarto ni Dylan pero single bed lang yon. Okay lang sa akin kahit sa saig na po ako matulog. Loko-loko ka talagang bata ka. May extra foam naman dun eh. Yun na munang ipapagamit ko sa'yo. Thank you po. Nga pala mami, kumusta kayo ni Nathan? Okay naman po ba kayo? Ah, yung Tito Nathan mo? Okay naman kami. Bakit mo naman natanong yan? Wala lang po. Matagal-tagal na rin kasi nung muli ko siyang nakita. Sa tingin niyo po ba, okay lang sa kanya na doon na muna ako tutuloy sa apartment? Ayan tayo eh. O diba sana naisip mo yan bago mo kinansela yung reservation mo dun sa hotel? Ibang klase ka talagang bata ka. Mami talaga. Sigurado akong mabibigla yon. Pero huwag kang mag-alala. Ako na magpapaliwanag sa kanya. Thank you mami. Kaya mahal na mahal ko po kayo eh. Naku, nambola pa. Ah, pero Jasper, kung sakaling may marinig ka na ingay galing sa kwarto namin, huwag mo na lang pansinin, okay? Kasi alam mo naman, buhay mag-asawa, paminsan-minsan may mga hindi pinagkakasunduan. Pero wala namang problema na hindi nasosolusyonan, di ba? Bakit po? Madalas po ba kayo mag-away ni Nathan? Alam mo naman mga French, ang tatapang. Tapos kapag may pinaniniwalaan sila, talagang pinaninindigan nila. Kaya ayan, paminsan-minsan nagtatalo kami dahil sa ugali ng Tito Nathan mo na ganyan. Ah, kaya pala. Mukhang maninibago ako dito ah.
Halika na nga. Sa bahay na tayo magkwentuhan. Papadudot, tumuloy po ako sa apartment ni na Mami at salamat na lamang at napapayag si Nathan na doon ako tumira ng 2 linggo. Mabuti na rin po at naging okay na kami ni Mami at sobrang nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil sa maayos ang relasyon namin. Pero si Dylan po ay mukhang siya naman po ngayon ang nanlalamig. Hindi na kami masyadong nagkakausap. Kahit nasa isang kwarto lamang kami natutulog. Kadalasan po ay naka-headset lamang siya at tuwing tinatanong ko siya o nakikipag-small talk, parang hindi siya interesado. Minsan nga po ay hindi na niya ako sinasagot ng maayos. Nung una iniisip ko na baka epekto lamang ito ng pagiging dito niya sa France nanirahan. O baka naman dahil sa mga pagtatalo ni Mami at Nathan sa kabilang kwarto. Alam ko po kasi na kahit na hindi nila sinasadya ay malaki ang epekto ng mga ganong bagay, lalo na kapag naririnig ng bata. May mga pagkakataon din na iniisip ko na baka may pinagdadaanan siya na hindi ko pa rin nauunawaan. Sinubukan ko pong kausapin siya minsan kung bakit siya nanlalamig. Pero iniiwasan lamang po niya ako. Hindi ko na po siya pinipilit, baka lalo lang po siyang magtampo o magalit. Naintindihan ko naman po na may mga bagay na ayaw pa niyang pag-usapan at baka hindi pa siya handa papadudot. Kahit na ganito siya, hindi po nagbago ang pagmamahal ko sa kanya. Mahal na mahal ko pa rin siya at ginagawa ko po ang lahat para iparamdam sa kanya ang bagay na yon. Kaya noong nagkita kami, ginamit ko po yung pagkakataon para ipakita sa kanya kung gaano ko siya pinapahalagahan. Pinagluluto ko siya ng almusal, binibilhan ng mga bagong gadgets at kung ano-ano pa. Nagpasalamat naman siya pero hanggang doon na lang. Wala na po yung mga asaran at kulitan namin at ako na lang po ang unti-unting nag-a-adjust sa nagbabagong ugali ng kapatid ko. Hanggang isang gabi habang si Dylan ay abala sa computer at ako naman ay naglilinis ng kwarto ay may napansin po kong kakaiba sa likod niya. Manipis po kasi yung suot niyang damit noong araw na yon. Kaya kitang-kita ko na may kakaibang kulay sa likod niya. Dali-dali ko pong inangat ang t-shirt niya at parang nabasag ang puso ko sa mga nakita ko. May mga pasa siya sa katawan niya. Agad akong natigilan at parang may dumaan na bagyong dumurog sa puso ko. Dylan, ano yan ha? Ba't ang dami mong pasa? Ang OA mo naman, pwede ba huminahon ka? Wala to. Nadulas lang ako sa CR nung isang araw. Dylan, wag mo akong gawing tanga. Alam ko yung pinagkaiba ng pasa na galing sa aksidente at pasa na sinadya. Sino may gawa nito sa'yo ha? Magsalita ka. Ano bang pakialam mo, ha? Ipapaalala ko lang sa'yo, Jasper, hindi kita kapatid. Hindi tayo lumaki sa iisang bahay. At higit sa lahat, magkaiba tayo ng tatay. Kaya utang na loob, lubayan mo na ako, tigilan mo na yung pagpapanggap mo na concern ka sa akin. Seryoso ka? Talaga ba, Dylan? Ang sakit mo naman magsalita. Ganyan na ba talaga kasama ang tingin mo sa akin? Ni minsan hindi ko inisip na magkaiba tayo ng tatay. Simulat sa pool, kapatid na buo ang tingin at turing ko sa'yo. Ba't ka ba nagkakaganyan ha? Ano bang nagawa akong kasalanan sa'yo para kamuhian mo ako ng ganito katindi? Nangako ka sa akin dati na susunod ka, di ba? Nangako ka na magkikita tayo ulit pero pinaasa mo lang ako. Ang tagal ko naghintay, nagmukha akong tanga. Hanggang napagod na lang ako. Napagod ako sa walang katapusang paghihintay dun sa pangako mong napako. Pero nandito na ako ngayon, di ba? Dylan naman. Hoy, wag ka nga umasta na parang kasalanan ko kung bakit ako nagkakaganito. O nandito ka nga, pero iiwan mo rin naman ako pagkatapos ng 2 linggo eh. Sana hindi ka na lang pumunta dito. Nagsayang ka na ng oras, nagsayang ka pa ng pera. Dylan, makinig ka. Please, wag mo namang isumbat sa akin yung pagkakalayo natin.
Wala ni isa sa atin ang ginusto na mangyari yun. Akala mo ba hindi ako nasaktan na pilit akong inilayo sa nag-iisa kong kapatid? Durog na durog ako nung umalis kayo. Hindi ko alam kung paano ko hinarap ang bawat araw na wala ka sa tabi ko. Pero wala na akong magawa nun. Kaya tiniis ko, Dylan. Tiniis ko yung sakit na yun. Kasi alam ko na mas magiging maganda ang buhay mo dito. At alam ko na mas makakamit mo yung mga pangarap mo dito. Kahit kailan, hindi ko pinangarap na mabugbog ng asawa ng nanay ko. Teka lang, si Nathan? Siya ang may gawa nito sa'yo? Magbabayad siya sa ginawa niya sa'yo. Hayop siya? Hayop! Teka lang, kumalma ka nga. Masyado kang mainit eh. Makinig ka sa akin. Kung ano man yung ginagawa niya, hayaan mo na. Huwag ka na makialam. Mamaya madamay ka pa eh. Dylan, magpaliwanag ka. Bakit niya nagawa sa ito? Kailan nagsimula to? Paano? Sabihin mo na sa akin, parang awa mo na. Ay, sa akin niya binubunton yung galit niya kasi hindi siya mabigyan ni Mami ng anak. Wala naman kaming magawa ni Mami. Kailangan namin ng tulong niya eh. Kasi gusto namin maging legal na residente dito. Matagal ng pangarap ni Mami yun. Wisit na pangarap yan. Wala man lang bang ginawa si Mami para ipagtanggol ka? Alam ni Mami lahat ng ginagawa sa akin ni Nathan. Pero wala nang pag-asa si Mami. Palagi na lang niyang pinagtatanggol yung asawa niya. Kaya siya unawain ko na lang daw kasi nga may pinagdadaanan. Bakit di mo agad sinabi sa akin to? Bakit? May magagawa ka ba? Kung sinabi ko sa ito noon pa? Kung makaasta ka para kang hero ah. Wala ka rin naman magagawa eh. Di ba? Eto ba ang dahilan kung bakit di mo sinasagot mga messages at tawag ko sa'yo? Dahil mas pinili mong sarilinin ang lahat ng problema mo? Oo. Napakatanga ko! Napakabobo ko! Napakalaki kong gago! Dapat andito ako nung mga panahong kinailangan mo ko. Dapat nandito ako nung mga panahong kinailangan mo ng taong magpoprotekta sa'yo. Dapat nandito ako nung mga panahong wala kang karamay at kinailangan mong ilabas lahat ng sakit ng dahil sa lahat ng pinagdadaanan mo. I'm sorry, Dylan. Patawarin mo ako. Hindi mo kailangan humingi ng tawad. Pasensya ka na kung pinamukha ako sa'yo na kasalanan mo lahat kung bakit nangyayari to. Ang importante, hindi ka na ulit masasaktan ng animal na yon, naiintindihan mo? Alam mo kung ano yung pinakamasakit para sa akin? Yung simula pagkabata natin, ikaw yung paboritong anak ni Mami pero hindi ka man lang niya nagawang ipagtanggol sa hayop na Nathan na yon. Hindi ko alam kung paano natiis ni Mami yung ganitong klaseng sitwasyon, Dylan. Hindi ko na talaga kaya dito. Sasama na ako sa'yo. Parang awa mo na isama mo ako. Sorry kung hindi kita pinakitunguhan agad ng maayos. Ang totoo niyan, gustong gusto na kitang yakapin nung unang araw pa lang na nagkita tayo dun sa airport. Pero nilamon kasi ako ng inggit eh. Nilamon ako ng lungkot. Naiinggit ako kasi malaya mo nagagawa lahat ng mga bagay na gusto mo. Habang ako, mala-impyerno yung buhay ko dito. Kung akong papipiliin, mas gugustuhin ko na ako na lang sana'y naiwan sa Pilipinas eh. Dylan, alam kong alam mo na kung may paraan lang para pagbaligtarin ko ang sitwasyon nating dalawa. Matagal ko na yung ginawa. Mahal na mahal kita, kuya. Mahal na mahal kita, Dylan. Sobra. Huwag kang mag-alala. Iuwi na kita sa Pinas. Kayo ni Mami. Wala nang dahilan para manatili pa kayo dito. Hindi na ako makakapayag na saktan ka pa ng hayop na yon. Salamat, kuya. Sobrang gulo ng emosyon ko ng araw na yon, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang sinabi ni Dylan sa akin. Kung noong una ay pinapangarap ko pang magtagal sa bakasyon ko sa France, ngayon ay parang ang tanging hangad ko na lamang ay makaalis pabalik ng Pilipinas kasama ang nanay at kapatid ko. Kinausap ko si Mami noon at pinilit kong kumbinsihin siyang bumalik na sa Pilipinas kasama ko, pero tila baga nakatanim na sa isipan niya ang pangarap niyang maging residente ng ibang bansa. Pinagbantan niya rin ako na hindi ko raw pwedeng i-report sa authority ang kalaguyo niya dahil masisira daw lahat ng plano niya. Tinutulan niya ang tulong ko at sa mga mata niya ay parang isang malaking pagkatalo na lamang ang bumalik sa Pilipinas. Sobrang sakit ng pakiramdam ko.
Kahit na anong pilit ko ay nagmatigas siya, Papa Dudut. Kitang-kita ko na ang toxic na ang relasyon nila ng asawa niyang Frances. Pero hindi pa rin siya tumitigil sa pangarap na makapagtuloy sa ibang bansa. Ang hirap, Papa Dudut. Ipinaglaban ko si Mami sa paulit-ulit na paraan, subalit sa kanya ay tila wala nang saysayang lahat. Kaya't gumawa ako ng paraan at sa huli ang tanging magagawa ko na lamang ay iligtas at dalhin si Dylan pabalik ng Pilipinas. Pagdating namin sa Pilipinas ay parang isang milagro. Ang dating pagkatao ni Dylan pati na rin ang relasyon namin ay muling nabuhay. Parang ang mga piraso ng aming koneksyon na matagal nang nawalay ay unti-unting nagsimulang magdikit muli. Naramdaman ko ang pagbabalik ng tiwala, bukas siya sa akin at sa bawat araw ay tila mas nagiging malapit kami sa isa't isa, Papa Dudut. At ngayon dito na rin siya tumitira kasama ko sa kondo na inuupahan ko. Lahat ng mga pangangailangan niya ako na ang nag-aalaga at nag-aasikaso. At si Mami naman kahit nalabag sa puso ko na iwanan siya sa France ay wala po akong magagawa. Pakiramdam ko noon kung patuloy ako magmamatigas at ipagpipilitan ang gusto ko ay baka si Mami na mismo ang magtulak sa akin papalayo at ayokong mawala pa siyang muli. Hindi ko kayang masira pa ang natitira naming relasyon. Kaya kahit na ang sakit ay sinabi ko na lamang sa kanya na tawagan ako kaagad kung umabot na sila sa punto ng pisikala ng asawa niya. Binigay ko na rin sa kanya lahat ng mga phone numbers na mga pwedeng magbigay ng tulong doon kung sakasakali. Papa Dudut, gulong-gulo po ako noon. Para akong naiwan sa gitna ng isang bagyong hindi ko kayang kontrolin. Hindi ko matanggap na nanatili siya sa poder ng lalaking yon. Yung lalaking nanakit sa kapatid ko. Yung lalaking unti-unting tinatanggal ang kanyang peace of mind. Sobrang hirap at sa kabila ng lahat ng mga nangyari, parang hindi ko kayang tanggapin na patuloy niyang pinipili ang lalaking yon. Parang isang sugat na hindi mo kayang hilumin. Isang pighati na paulit-ulit na bumabalik. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging maayos naman po ang buhay ni Dylan dito sa Pilipinas. Lalo na at magkasama kami. Maliit lang ang inuupahan kong kondo pero komportable at magaan sa pakiramdam. Natustusan ko naman ang mga pangangailangan namin at sa bawat araw ay natututo rin si Dylan sa pag-a-adjust sa simpleng buhay dito sa Pilipinas. Ako na rin ang nag-aasikaso sa lahat ng papeles ni Dylan para makapag-stay siya ng maayos dito at higit sa lahat ay pinili kong ipagpatuloy ang kanyang edukasyon dito sa Pilipinas. Papa Dudut, masaya ako na naging mapayapa ang buhay namin kahit sa simpleng paraan. Ang mga maliliit na bagay na dating hindi namin binibigyang halaga, mga magaan na araw, tahimik na gabi ay ngayon ay nagiging malalaking bagay para sa amin. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin nawawala ang matinding pagwo-worry namin kay Mami, lalo na si Dylan. Paminsan-minsan ay binabangungot pa siya parang ang mga masasakit na alaala mula sa France ay patuloy na bumabalik, Papa Dudut. Parang hindi siya makaalis sa mga trauma na iniwan sa kanya ng mga nangyari doon. Minsan ramdam ko ang takot sa mga mata ni Dylan at sobra siyang nagwo-worry sa kalagayan ng nanay namin. Hindi rin ako nakaligtas sa mga alalahaning yon. Pareho kami ng mga nararamdaman, yung bigat sa puso, yung takot na baka may mangyaring masama kay Mami o kaya'y lalo siyang mapahamak, Papa Dudut. Ilang gabi rin ang lumipas na hindi ko maiwasang sisihin ang sarili ko. Sana'y mas pinilit ko si Mami na bumalik sa Pilipinas kasama namin. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin mapatawad ang sarili ko sa desisyon kong iwanan siya doon. Marami akong tanong sa isipan ko kung sana'y mas pinilit ko pa siya, kung sana ay hindi ko siya iniwan baka hindi na siya lumubog pa sa ganitong sitwasyon.
Pero sa kabila ng lahat, Papa Dudut, ng pag-aalala at pagdududa, may mga bagay na kailangan ko ring tanggapin. Minsan, hindi mo kayang baguhin ang mga desisyon ng ibang tao. Lalo na kung ang pinipili nilang landas ay iba sa'yo. Ngunit kung may isang bagay man na hindi ko pagsisisihan, yon ay ang desisyon na dalhin si Dylan pabalik ng Pilipinas. Siyang naging dahilan kung bakit mas nagkaroon ng pag-asa akong maramdaman na natutulungan ko siya at magbagong buhay. Sa kanya ko nahanap ang lakas na magpatuloy at hindi ko kayang isiping wala siya sa tabi ko. Lalo na sa mga panahong kailangan ko ng gabay at suporta. Mas ligtas siya sa akin dito at mas magaan ang pakiramdam ko na magkasama kami. Ang mga gabi namin ngayon ay tahimik, puno ng simpleng kaligayahan at mas kontento kami sa buhay, Papa Dudut. Kuya, Oh, Dylan, ano yun? salamat talaga. Hindi ka nagdalawang isip na isama ako pabalik dito sa Pilipinas. Sobrang pasalamat ko lang talaga at malaki pa yung natitirang pera sa savings ko noong mga panahon na yun. Dahil doon, nakabili ako kaagad ng ticket mo papunta dito. Nabawasan pa tuloy yung savings mo dahil sa akin. Pasensya ka na talaga ha. Dylan, yan ang wag na wag mong iisipin. Yung pera, pwede ko ulit kitain yan. Pero hindi ko na mapapatawad ang sarili ko kung may mangyari pang masama sa'yo doon. Ang bait mo talaga kuya. Pero wag masyado ha. Baka kunin ka na ni San Pedro. Sira! Nga pala, kumusta pag-aaral mo? Ayun, okay naman. Medyo nakakapanibago lang ng konti kasi nga magkaiba yung educational system dito sa Pilipinas dun sa France. Pero huwag kang mag-alala. Makaka-adjust din ako dito. Ikaw pa ba? Mas matalino ka pa nga sa akin eh. Kayang-kaya mo yan. Sure yan. Sana nga. Ay, Uy, mukhang may iniisip ka ah. Anong problema? Okay ka lang? si Mami kasi. Hindi ko maiwasang hindi mag-alala sa kanya. Okay lang kaya siya dun? Baka sinasaktan na siya ng Nathan na yun. Nag-aalala din ako sa kanya. Pero parati naman kami nagtatawagan at mukhang okay naman siya. Ay, sana lang talaga okay siya ron. Huwag ka nang mag-alala. Alam mo naman si Mami, matapang yun. Hindi yun umuurong sa kahit anong laban. Kuya, mali ba yung naging desisyon ko? Ha? Anong ibig mong sabihin? Na sumama pabalik sa'yo dito sa Pilipinas. Sobra kasi ako nagigilty. Naiisip ko kasi mas maganda ata kung nagpaiwan na lang ako dun kay Mami. Sana kasama niya pa rin ako hanggang ngayon. Dylan, makinig ka. Wag na wag mong sisisihin ang sarili mo ha? Dahil wala kang ginawang mali. Tama lang yung ginawa mo na umalis sa poder nila. Ito ang lagi mong tatandaan. Hindi mo kailanman kailangang tiisin ang pang-aabuso ng isang tao sa'yo. Kung may choice ka para takasan at iwanan ang ganong klaseng sitwasyon, lagi mong pipiliin ang choice na yon. Naiintindihan mo ba yon? Si Mami ang mali dito, Dylan. Siya may kailangang baguhin. Kailangan niyang matutunang respetuhin ang sarili niya. At kailanman, hindi ko maiintindihan kung bakit tinitiis siya ang lahat ng yun. Lahat ng sakit at lahat ng pang-aabuso. Para lang maging legal siya na residente. O teka kuya, kalma ka lang. Huwag ka masyado magalit. Siya na mismo ang nagpapahirap sa sarili niya. Hindi ko na talaga alam kung anong nangyayari sa kanya. Dylan, hindi niya nakikita na ang kalayaan at ang respeto sa sarili mas mahalaga kaysa sa papel na pinapangarap niya. Kuya, sa tingin mo, babalik pa kaya si Mami dito? Huwag kang mag-alala. Hindi ko titigilan si Mami hanggang sa makabalik siya dito. Ako na bahala doon ha. Mag-focus ka na lang sa pag-aaral mo. I'm sorry. Masyado ako nagiging emosyonal. May iba tayo. Sigurado ako matutuwa si Lola pag nakita ka niya. Pupunta tayo kay na Lola this weekend, okay? Sige, tara! Nakaka-excite! Baby pa ata ako nung huli ko nakita si Lola eh. Oo, sigurado ako magugustuhan mo dun sa probinsya. Sariwang hangin, maraming puno, at higit sa lahat, walang traffic. Hindi na ako makapaghintay. Alam mo kuya, hindi ko akalain na
Darating pa pala tong panahon na to. Ako din, Dylan. Alam ng Diyos na ilang beses kong pinagdasal na sana magkita tayo ulit. At ngayon na magkasama na tayo, babawi ako sa napakaraming taon na nawala sa atin. Tama kuya, sangayon ako dyan. Pero alam mo, pwede ka namang bumawi sa akin ngayon eh. Bila mo ka ng bagong cellphone kuya, bawi ka na. Ayan tayo eh. Sige na kuya, ugod-ugod na tong phone ko eh. Ang bilis na malobat. Tsaka kailangan na talagang palitan. Kuya, please naman. Bila mo na ako ng bago. Ay, sige na nga. Buksan mo yung drawer ko. May cellphone ako doon na hindi ko na masyadong nagagamit. Sa'yo na yun. Nice! Salamat kuya, the best ka talaga. Ayos, may bago na akong cellphone. Ay kuya, sandali lang. Diyan ka lang ha, may papakita ako sa'yo. Ano yan? Oh, naalala mo pa ba to? Teka lang, ito yung bigay ko sa'yo na cellphone bago ako pumunta ng France ha. Buhay pa pala to? Oo kuya, talagang tinago ko na maigi to. Medyo matagal-tagal ko nang hindi nagagamit kasi sobrang luma na. Pero inalagaan ko to. Grabe! Hindi ko akalain na naitabi mo pa pala yan. Akala ko matagal nang nasira o nawala yan eh. Kasi tong cellphone na to, hindi lang basta gamit to. Ito yung alaala na naitago ko na kahit na malayo tayo sa isa't isa, kahit na anong mangyari, may mga bagay na hindi talaga magbabago. Dylan, thank you at hindi mo kinalimutan ang pagiging magkapatid natin. Salamat din kuya. Kasi dahil sa'yo, natutunan ko kung paano maging matatag. Ikaw rin yung nagturo sa akin kung paano lumaban. Kung wala ka, baka hindi ko rin nahanap yung lakas para makausad ako sa mga nangyari. Na-realize ko rin na walang laban ang hindi natin kayang pagtagumpayan basta magkasama tayo. Ikaw talaga, isa na lang at maniniwala na talaga ako sa'yo. Kanina pa tayo nagdadramahan dito eh. Pahag na nga lang. I love you kuya. Love you too. Sa mga panahong yon, Papa Dudo, talagang naghilom ang mga sugat namin ni Dylan. Mas naging matatag ang aming pagsasamahan bilang magkapatid. Tahimik na ang buhay namin at sa wakas ay nakaramdam kami ng kapayapaan, isang uri ng katahimikan na matagal na naming hinahanap. Hindi na rin kami palaging nag-aalala kay Mommy kasi parati kaming nagtatawagan at mukhang okay naman siya. Kahit nasa malayo siya, pero kahit na medyo mas tahimik na ang lahat, hindi ko pa rin kayang alisin sa puso ko ang pag-asa na balang araw ay ilalayo ko si Mommy sa kinakasama niyang French. Hindi ko talaga kayang patawarin ang ginagawa ng asawa ni Mommy sa kapatid ko. At kahit gaano kalayo or katagal ay hindi ko pa rin makakalimutan ang lahat ng sakit na idinulot niya sa aming pamilya. Masaya na rin ako na parang hindi ko na masyadong napapansin na may trauma pa si Dylan. Hindi na kagaya ng mga unang araw niya dito sa Pilipinas na talagang kitang-kita ko sa mukha niya ang mga bakas ng sakit at takot na iniwan ng asawa ni Mommy. Mga emosyon na para bang hindi matitinag. Pero kahit na parang mas okay na siya ngayon, minabuti ko pa rin na dalhin siya sa isang psychologist. Kailangan niyang mailabas ang lahat ng mga negatibong emosyon na naipon niya mula sa mga pinagdaanan niyang trauma. Gusto kong matulungan siya na maghilom ng buo at sana'y magkaroon siya ng lakas na tanggapin lahat ng mga nangyari at makapagsimula ng panibagong kabanata sa buhay niya. Masaya na ako sa takbo ng buhay namin, Papa Dudut. Wala po akong naging problema sa trabaho at si Dylan sa wakas ay nakakapag-adjust na rin sa buhay niya sa school dito sa Pilipinas. Gumagala kami tuwing weekends at doon kami nakakahanap ng bonding, mga simpleng bagay pero puno ng halaga. Bawat araw na magkasama kami tila ba mas napapalalim ang aming samahan bilang magkapatid at natututo kami na mas marami ng bagay tungkol sa isa't isa. Akala ko ay magiging ganito na lang ang cycle ng buhay namin, tahimik, masaya at magkasama. Hanggang isang araw, may narinig kaming katok sa pintuan ng kondo namin, Papa Dudut.
Sandali lang! Mami? Mga anak! I'm so sorry! I'm so sorry! Ang tagal kong hinintay ang araw na to. Teka, Mami, paano nyo nalaman yung address dito? Binigay sa akin ng lola niyo ang address niyo. Pasensya na kayo kung hindi ko sinabi na dadating ako kasi sa totoo lang, hindi ko alam kung may mukha pa akong ihaharap sa inyo. Naging makasarili ako. Ako ang dahilan kung bakit tayo nagkawatak-watak. Makinig ho kayo. Tapos na po yun. Hindi nyo na kailangang isipin yun. Ang importante, nandito na po kayo. Hindi ako naging mabuting ina dahil lang sa kagustuhan ko na umasenso at manirahan sa ibang bansa. Naging unfair ako sa inyong dalawa. Mga anak, I'm so sorry. Sising-sisi na ako sa mga naging desisyon ko sa buhay. Mami, wag nyo nang isipin yun. Okay na po tayo. Hindi nyo po alam kung gaano kami kasaya ni Kuya ngayon na nandito na kayo. Tsaka ang mas mahalaga ngayon, Mami, kumpleto tayong 3 at mas matatag na tayo ngayon. Tama po si Dylan. Hindi na po tayo magkakahiwalay ulit. Lahat ng pagkakamali ko, lahat ng sakit na naidulot ko sa inyo, parang isang malaking kasalanan na hindi ko na kayang itama. Walang kapatawaran yung ginawa ko sa inyo, mga anak. Mami, napatawad ka na namin ni Kuya. Matagal na. Hindi ko alam kung paano ko mapapalitan yung panahon na nawala sa atin. Pero kung may pagkakataon pa, babawi ako sa inyong dalawa. Ang importante po, narito tayo ngayon at nandiyan kayo sa tabi namin. Hindi na natin may babalik ang nakaraan pero sigurado ako na mas marami pang magagandang bagay na mangyayari. Lalo na ngayon na magkakasama na tayo. Salamat mga anak. Hindi ko alam kung anong ginawa ko para maging deserving pa ako ng pagmamahal nyo. Pero sobrang nagpapasalamat ako na may pagkakataon pa akong magbago at maayos ang lahat. Sobrang bigat ng kasalanan ko sa inyong dalawa. Mami, mahal na mahal ka po namin. Dylan, nagbulag-bulagan ako sa mga ginawang kahayupan sa iyo ni Nathan dahil lang sa pagmamahal ko sa kanya at sa kagustuhan ko na maging legal na residente. Naging impyerno ang buhay mo dahil hinayaan ko siya sa mga ginawa niyang kawalangyaan sa iyo, anak. Hindi mo deserve lahat ng nangyari sa iyo. I'm so sorry. Mami, aaminin ko po. Sobra ako nasaktan nang malaman ko na sinasaktan ni Nathan si Dylan. Akala ko po kasi noon, mas magiging ligtas si Dylan sa inyo. Lalo na't siya yung paborito niyong anak kahit noon pa man. Huwag niyo po sanang mamasamain pero wala naman pong problema sa akin kung siya ang paborito niyo. Ang sa akin lang po, sana pinrotektahan niyo siya laban sa hayop na yun. Pero sa sobrang dami na nang nangyari, hindi ko na po kayang magtanim ng sama ng loob laban sa inyo. Masaya lang po ako ngayon at ligtas kayo. Jasper, sobrang laki ng kasalanan ko sa iyo, anak. Nagkulang ako bilang nanay mo at hindi ko naparamdam sa iyo yung pagmamahal na karapat-dapat mong matanggap mula sa isang ina. Anak, maraming salamat dahil sa kabila ng lahat hindi ka nagdalawang isip na tulungan ang kapatid mo. Sobrang nagpapasalamat ako at nilayo mo siya kaagad sa malaimpyernong lugar na yon. Bakit, Mami? Ano nangyari? Nahuli ko si Nathan na ng bababae. Tapos nung kinumpronta ko siya tungkol dito, nagwala siya at muntik na niya akong mapatay. Sinira at binasag niya rin lahat ng mga natitirang gamit sa kwarto ni Dylan. Hindi ko lubos maiisip na baka nasaktan niya ng husto yung kapatid mo kung hindi mo siya sinama pa uwi dito sa Pilipinas. Napakawalang hiya niya. Mami, please sabihin niyo sa akin na pinakulong mo na ang hayop na yon.
Anak, hindi ko na kaya na makita pa ang pagmumukha niya. Sa mga panahong yon, na-realize ko kung gaano kabigat at katindi ang pagkukulang ko sa inyong dalawa. Wala na akong ibang inisip ng mga panahon na yon kung hindi ang makabawi sa inyong dalawa. Kaya ginamit ko yung natitirang pera ko para makauwi dito sa Pinas. Mami, kailangan nyo na siyang hiwalayan ng tuluyan. Ayoko na magkaroon pa kayo ng kahit na anong ugnayan sa kanya. I-delete nyo na yung phone number niya sa phone nyo. I-block nyo siya sa lahat ng social media. Baka masundan niya tayo dito tapos saktan na naman niya ako. Ayoko na lang ganun, Mami. Hindi ko na kaya. Dylan, makinig ka sa akin. Wala nang mananakit sa'yo dito. Ligtas ka na sa poder namin. Hindi na ako makakapayag na may manakit pa sa'yo. Anak, makinig ka sa kuya mo. Hindi ka namin pababayaan. Mamamatay muna ako bago ka pa niya masaktan uli. Naiintindihan mo ba yon? Kuya, Mami, mahal na mahal ko po kayo. Mahal ka rin namin, Dylan. Huwag ka mag-alala, anak. Magbabago na ang lahat simula sa araw na to. Hindi na tayo maghihiwalay. Papadudot muli ko na silaya ng mga bakas ng trauma sa mga mata ni Dylan ng araw na yon. Sobrang aking pag-aalala para sa kanya. Ngunit sa tulong namin ni Mami ay unti-unti at tuluyan din niyang nalaman na hindi siya dapat matakot pa. Si Mami po ay nanirahan kasama namin ni Dylan sa kondo na inuupahan namin. Habang ako ay patuloy sa aking trabaho bilang isang software engineer, si Dylan ay nagsusumika pa rin sa kanyang pag-aaral. At si Mami naman ay nagsimula ng magtrabaho bilang hotel receptionist. Nagtutulungan kami ngayon ni Mami sa mga gastusin at bills at sobrang saya ko po na kahit na hindi na ako bata ay nakakapiling ko pa rin siya sa araw-araw. Naging maayos naman ang takbo ng buhay namin hanggang sa isang araw. Isang kaibigan ni Mami mula sa France ang nagbalita na pumanaw na si Nathan dahil sa isang insidente sa bar. Tinulungan ko si Mami na mag-hire ng French lawyer online upang mag-file ng divorce nang hindi na niya kailangan bumalik pa sa France. Sa kabila ng mahaba at magastos na proseso ay naayos din namin ito at sa wakas ay na-finalize ang divorce. Hindi ko po kayang ilarawan ang gaan ng aming nararamdaman nang matanggap namin ang balita na opisyal nang wala ng bisa ang kasal nila ni Nathan. Sa wakas ay makakapagsimula na kami ng bagong buhay. Sa ngayon ay nagsusumikap kami ni Mami na mag-ipon upang makapagpatayo ng bahay na magiging saksi sa mas marami pang magagandang alaala na bubuuin namin bilang isang pamilya. Sa lahat ng mga naranasan ko ay natutunan ko na ang pagpapatawad ay isang paraan para bigyan ang sarili mo ng pagkakataong magpatuloy at maghilom. At syempre, maging maligaya. Lubos po ako nagpapasalamat sa Diyos dahil hindi niya ipinagkait sa akin ang pagkakataong muli kong makasama ang pamilya ko. At sa wakas ay masasabi ko na rin na ang mga sugat ng nakaraan ay tuluyan ng nagsara at naghilom. Kung sakali man po na matanggap ninyo ang aking liham ay nais ko po sanang magpasalamat sa inyong oras at atensyon sa aking kwento. From the bottom of my heart, gusto ko rin pong magpasalamat sa tuwa at inspirasyon na ibibigay mo sa programa mo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jasper. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In Mega Manila, 97.1. Forever!